online shopping pinaniniwala ang dahilan ng matumal na bentahan ng school supplies sa bayan ng Kalasyaw. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Taylor dito sa Kalasyaw ang pagtangkilik ng mga mamimili sa online shopping at pagbisita sa mga malls upang makapabili ng gamit pang eskwela. Isa lamang sa mga malaking retailer sa bayan, si Gina Balduaza Kawili, na epekto umano ng pagusbong ng mga department stores at pagtangkilik sa mga online shopping apps ang matumal na bentahan ng school supplies ilang linggo bago ang pasukan. Pag tumal pa, ma'am. Unlike before, pag malapit na talagang dumadagsa ang mga tao. Pero ngayon, hindi gaano. Pero may pa isa-isa. Malaking pagbabago din umano na kanilang maobserbahan ay ang paisa-isang pagsulpot ng mga customers sa kabila ng bahagyang pagmura ng presyo ng mga produkto. Mga papel, notebook, bumaba. Pero yung mga ballpen, lapis, tumaas lahat. Crayola, ganun. Dati mas mataas. Mababa ng konti ngayon. Kaya mas okay. Samantala, isang retailer din na tumangging humarap sa kamera ang sang-ayon sa magandang presyohan ng school supplies sa kasalukuyan dahil sa pagbaba o parehas sa dating presyo ng mga papel, ngunit bagyang pagtaas naman ng mga panulat at pangkulay. Hindi gaya dati. Yung dati, nung wala pang yung mga Shopee na yan, yun medyo malakas. Pero ngayon, siyempre, marami ng pagbilihan, marami ng mga... yung sa notebook, para 20 pa rin. 20. Yung mga tingin yung nagmahal mo? Crayola, kopon, mga ganyan. Pero yung mga notebook, pero okay lang. Sa kasalukuyan, nasa 18 to 20 pesos ang notebook, ballpen na nasa 8 pesos to 35 pesos, pad paper na nasa 20 pesos, Crayola nasa 30 to 80 pesos, bag 300 to 700 pesos na Class A, ngunit nakadepende sa klase ng bibilhin. Sa kabila nito, positibo sila na dadagsigin ang kanilang mga pwesto sa paparating na linggo pagkatapos ng Brigada Eskwela dahil sa mga mamimili na naghahanap ng mas kalidad na produkto at ayaw nang lumayo dahil sa mainit na panahon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.